Nilalagyan mo ba ng extra boost ang shampoo mo? This easy DIY shampoo mix might become your new hair care favorite. Fresh ginger. Nagbibigay ng warming sensation at madalas gamitin sa homemade scalp treatments. A few slices of onion. Isa ito sa mga popular ingredients sa DIY hair care kahit limitado pa ang scientific evidence tungkol sa benefits nito para sa hair. 1 cinnamon stick. Dadagdag ng mild, warming effect at madalas gamitin sa infused oil. 6 cloves. Common ingredients din ito sa maraming DIY hair care recipes dahil sa natural plant compounds nito. 2 tablespoons shampoo. Nililinis nito ang scalp at hair mula sa oil sweat at product build-up. 60 ml distilled water. 1 teaspoon castor oil. Tumutulong magdagdag ng moisture para hindi gaanong dry ang peeling ng hair pagkatapos mag-shampoo. Sa halip na ilagay ang fresh ingredients direkta sa shampoo bottle. Pwede rin gumawa muna ng simple infusion, then salain ito ng mabuti. Ang ginagawa ko, hinahalo ko lang ang amount na gagamitin ko sa araw na iyon para mas fresh at makakatulong maiwasan ang contamination. I-massage ng dahan-dahan ang mixture sa scalp for about 2 minutes, then banlawan ng mabuti. Mas nagpo-focus ako sa gently scalp massage kasi relaxing ito at nakakatulong sa overall scalp care. Kahit anong shampoo pa ang gamitin mo. After washing, napapansin kong clean at refresh ang peeling ng scalp ko. At dahan-dahan sa castor oil, mas hindi dry ang peeling ng buhok. Ang hair health ay naaapektuhan din ng genetic, hormones, nutrition at overall scalp care. Always patch test first, especially kung sensitive ang scalp mo.